Hello mga kawigel! So, Yan ang pagsasalu-saluan po natin ngayon ay American ribs and tomahawk. Ayan, napakarami po yung garlic and butter. Meron din po yung herbs and spices at yung Korean chili uy, paste. kaya pala mapuli. Tapos maraming kanin dito. Tapos nag-ihaw ka rin ng mga kung garnish yan. Kaya bago pa tayo magkamukbang, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Po ay lagi po kami may makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito sa dalahin ko sa inyong buktong nanak. Sorry, ito namin ito pagligtas namin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Magkagat tayo para sa ating mga kabigyaw. Kagat po. Kagat po. Wow. Sarap ng timpla. Wow. Look. Wow. Sarap. I think yun. Wow, look. Ay, thank you, Nak. Oh, lambok. Wow. Oh. Sarap. May buto. Huh? Lasang-lasa yung garlic at butter. At yung pagka-smoke niya talaga. Nanunood. Juicy. Ang juicy po ng tomahawk. Ma'am? Oh. Parang ano pala to, no? Yung medium rare. Mapulang-mapula yung loob. Tingnan natin. Yung gatel nga lang niya, medyo matigas may gatel na. Oh, grabe oh. Ang juicy.
Ayun yung pinakaloob niya po. Mapulang mapula. Kasi po, ayun juicy. Yung ano kasi, pag yung sumobrahan luto nito, tumitigas na. Kasi natry natin dati, di ba? Yung kapag sumobra talaga. Mapula pa yung loob, pero medyo matigas na. No? Juicy. Lahat. Kapal ng laman eh. Ang hirap i-ganon, no? Sarap. Sobrang sarap ng ano. Rib. Diba? Ito may pula pa, oh. Dugo. Na. Medyo rare yan. Sanay ka ba dyan? Ang juicy. Yun, oh. Yun na masarap. Balot. Kain po. Pag makapal yung ano, Ay, sorry. ano? Ganda ng luto. Tamang-tama lang. Nak. Thank you. Paka-juicy. Daming laman. Kapal. Nahulog. Ay, sorry. Sarap talaga. Wow. Nunuot yung ano eh. Timpla. Kapal din, no? Sarap na ng ano, mga garnish pag iniihaw din. Ito manamis-namis, oh. Pati tayo mais. Ikaw. Sarap. Parang American, pinagsama-sama, parang American style na. Korean. Korean na, Pilipino ah. Oh. Ang sarap niya. Bagay pala ho, talaga, iihaw nyo lang mga 5 minutes, iihaw. Lakas po yung baga. Tapos i-oven, no? I-oven nyo na mga at least 15 minutes po sa, ano, sa malakas todo, no? Sarap po. Basta ano, juicy po yung load, tapos malambot po siyang kagatin. Pag makapal, mas lalong ano, no? Mas juicy siya. Grabe. Medyo messy nga lang kainin, kaya dapat talaga nakakamay. Sarap. Ulitin natin ito. Ang sarap. Oh, kanin. Kaya na ba? Kung ano yan, kanin. Di po. Ah. Yan. Kanin pa. Meron pa. Ako kukuha pa rin ako. Malakas siya sa kanin. Sarap. Ay, sa'yo gusto pa? Ano? Kaya na ba? Hindi siya, kuha ka ng kanin na. Kung gusto mo pa, ha? Mapapahigop ka, sarap. Ito na ko. Ano yun, kasama-sama sa bibig yung ano. Sarap na ihap, tapos mga herbs and spices na sinama mo, sarap. Yung parang, nandun, nakarating ka sa ano, sa Korea, sa Amerika. Nandito ka sa Pilipinas. Sarap. May kagat siyang anghang. Mm-mm. Grabe.
Pero ngayon ako nakatikim ng medium rare na tomahawk. Actually, ngayon na tayo nakatikim ng tomahawk. Hindi, kapag sa mga steak ko kasi, talagang hindi ako fan ng yung medium rare. Hindi ko kasi kami nagkaano ng may dugo pa, di ba? Pero mas juicy ho pala. Pero mas gusto ko talaga well done. Tinaray lang ho namin. Saka mas advisable talaga laging luto well done. Para yung Safe. safe talaga. Try lang tayo. Masarap din naman. Takas lang makasosi. Sarap. Thank you. Sa mga butong laman, sarap simut-simutin. Kasi mas dun yung lasa eh. Lalo na dito sa may likod po ng ribs, may mga taba, no? Yun o. Sarap. Oh? Maninimot ka ng kanin, no? Yung bu. Kaibig-ibig. Maninimot, oh. Ang restaurant. Sabi kong sarap pala nitong Tapos lagyan nyo lang ng garlic butter yung pinag-anuhan, no? Sarap, tamis, oh. Kaya lagi kami nagpapasalamat sa nagbigay sa atin ng star, no? Ang dami nagbibigay ng star sa atin. Maraming salamat po. Thank you so Lalo-lalo much na. po kay Ma'am Ella Orendane, kay Kimika Tuason, Tanaka, and kay Miriam Hoson. Thank you so much po. Mga bagay nagbibigay sa atin ng star. Sa mga dati yung nagbigay, maraming salamat po sa suporta. Thank you so much po. Sarap po. Tignan nyo naman, no? Maamol po. Yan po, natapos naman po yung isang napakasarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat po mga kawigil. Pero bago po yan, ingat po parate mga kawigil. Kaya, bigla na lang mawala.